isa sa mga medyo binago ko dito sa Xpander, yung tint. Nung kinuha kasi namin to, may free na tint. Kahit free, nagbayad pa rin kami ng 1,500. Hindi ko nga alam bakit sinabi nilang free, pero nagbayad kami ng 1,500. So yung platinum yun nila guys, nung pinapalagyan namin ng easy trip, ayaw nilang lagyan kasi daw hindi daw mababasa ng sensor yung easy trip pag platinum yung tint na nakalagay. Masyadong madilim, hindi ko masyadong nakikita yung kalsada lalo na pag umuulan, tapos asfalto yung dinadaanan. And then yung mga nasa gilid ko, hindi ko rin masyadong napapansin. Pag nag-on ako ng headlight, parang wala lang, para ka lang nagsindi ng kantila, parang ganun lang yung effect nung headlight. Akala ko tuloy mahina lang talaga yung ilaw. So ang ginawa ko, tinanggal ko yung tint. Hey guys, nandito tayo sa loob ng Xpander. So ngayon, tatanggalin ko na yung tint. Pero ang tatanggalin ko lang is dito sa baba na part, hanggang dito siguro. Ito, hanggang dito. So maliit na part lang. Hindi naman, magtitira din ako dito sa taas kasi importante rin na merong tint dito, kasi hindi ko naman kailangan makita rin yung nasa taas. Importante makita ko yung buong view na to. Baka hanggang sa baba rin tatanggalin ko na. Ayan. Okay, papakita ko sa inyo kung paano magtanggal ng tint. Kailangan natin ng masking tape. And then kailangan natin ng matalim na cutter. As in dapat at least dapat bago yung blade. Kaya meron ako mga spare blade dito. Metro. Bago natin cut yung tint, kailangan muna nating sukatin kung gaano kalaki yung ititira natin doon sa taas. So yung masking tape, yun ang gagawin nating marker doon sa susukatin natin. Pagkatapos natin ilagay yung marker, so pwede na nating lagyan ng guhit. So gagamitin din natin yung masking tape para yun ang susundan natin ng cutter. Hindi kasi natin ito po pwedeng guhitan ng pen or ng kahit ano, kasi hindi rin naman siya magmamark. Kung permanent ink naman yung gagamitin natin, mahirap na rin siyang tanggalin. Dapat siguraduhin natin na diretso yung pagkakalagay natin ng masking tape. Dapat check natin ng 2 beses kasi minsan lang natin itong puputulin. Ngayon, ikakat na natin yung tint. Gagamitin ko siya ng ruler, yung metal ruler na nabebend. Kasi dun sa masking tape, lumalagpas yung cutter kasi manipis yung masking tape. Pero kung wala kayong metal ruler na kagaya nito, pwede nyo namang doblehin at triplehin yung patong ng masking tape para hindi lumagpas yung talim ng cutter. Pagkatapos ko siyang guhitan ng cutter, syempre nakat na natin, pwede na nating tanggalin yung tint. So sa pagtatanggal ng tint, mas mainam na diretso natin siyang hihilahin, yung hindi makakat. Kasi mas mahirap pag magtatanggal tayo ng tint na paunti-unti, mas magiging madumi. Hindi matatanggal yung ibang dikit niya. Pero dito kahit papaano may maiiwan ng mga pandikit doon sa salamin. And then mamaya ipapakita natin kung paano natin tatanggalin yun. Medyo mahirap lang talaga tanggalin yung tint kasi masyadong madikit. Isa sa best na pangtanggal ng mga pandikit na natira dun sa salamin is itong WD-40. Nag-spray ako ng WD-40 dun sa basahan and then pinunasan ko lahat ng mga natirang mga pandikit dun sa salamin. Pagkatapos kong punasan ng WD-40, kinuha ko ulit yung cutter blade and then yun ang ginamit ko na pang scrape dun sa mga natirang pandikit. Pag walang WD-40, mas mahirap mong ma-scrape yung mga natirang pandikit kasi bumabalik lang din siya. Pero pag may WD-40, parang dumudulas lang yung mga pandikit na yun and unti-unti na siyang nalalaglag. And then yung mga yon kailangan ng i-vacuum kasi para hindi pumasok sa kung saan saang sulok ng sasakyan. Dito na kami ngayon sa may Zaragoza, Nueva Ecija. Dito sa Zaragoza, isa ito sa kung saan ako nagpapapultang kasi mura yung gasolina dito. Mas mura ng halos 5 pesos. Hindi pa naman ganun kababa yung level ng gas namin. Nasa
Actually, mahigit kalahati pa nga ito eh. So, wag mong hayaan na bumaba yung level ng gasolina mo. Kasi, mag-e-evaporate kasi sa loob yan eh. So, magiging puro hangin. So, mapapansin nyo yan. Subukan nyo na halos pa-empty na yung... Ano yan? Dapat ma-empty na tong sipon na to eh. Halos ma-empty na yung laman ng tangke nyo. Saka nyo pabuksan. Biglang may sisingaw doon. Biglang gaganon yun. Malakas. Tapos, maamoy nyo na talaga yung gasolina. Pero pag medyo mataas pa yung level ng gas, wala ka maririnig na tunog. Andun yung yung spirit ng gasolina, yun yung mas nagbibigay ng power sa sasakyan natin. Ayun guys, meron lang akong tips pag dito sa toll plaza. Pag malit yung sasakyan nyo, huwag kayong pupunta doon sa may daanan ng mga truck. Kasi delikado yun. Kasi basta delikado siya. Wala akong ticket. Okay. Itong NLEX, SCTEX, TPLEX, nagtaas na sila ng presyo. So, buti pa yung NLEX, yung mga expressway, nagmahal na sila. Ikaw ba, Melvin, nagmahal ka na? Ha? Ano sa van? Mas nakakasilaw yung mga nasasulubong nating sasakyan pag naka-hard tint yung gamit nating sasakyan. Mas madilim na dito sa loob ng sasakyan. Ang tendency nun, yung iris ng mata natin is bumubuka, umaangat. Parang sa camera din, pag naka-automatic yung camera na ginagamit namin, naka-auto iris yun. Pag madilim, lumalaki yung butas. So, ibig sabihin, kailangan niya na mas maraming ilaw na pumapasok dapat. Diba? So ganun, pag madilim dito sa loob ng sasakyan mo, nakabuka yung iris ng mata mo kasi gusto niya na mas maraming liwanag eh. So pag may nasalubong ka ngayon na sobrang liwanag, mas masisilaw ka kasi nakabuka na yung iris ng mata mo. Unlike pag wala kang tint, nakikita mo na kaagad yung liwanag dyan sa paligid, sumasarado ngayon yung iris ng mata mo. So kahit may masalubong kang sobrang liwanag, medyo naka-close na yung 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 iris ng mata mo. So hindi ka masyadong masisilaw ngayon. Order mo na akong kape. Kape na ako. Thank you for what? Here's your sukle. Let's go na. Ayan, sakto ngayon. Papadilim. Ito yung isa sa pinakamahirap na i-drive eh. Yung padilim. Yung, ano ba tawag nila dyan? Dust. Kasi nag-aagaw yung liwanag sa kasandilim. Thirsty ka ba? Ito na lang din mo. Tapos umuulan pa. Kasi may bagyo ngayon. Hindi pwede matatapunan tayo. Kasi So far from doon sa San Fernando, Pampanga hanggang dito sa Lakeshore, kitang-kita ko pa yung kalsada. Dati, pag mga ganitong oras na, talaga nag-iilaw na ako, nag-headlight na. Kanina nakalimutan ko pang i-on dahil maliwanag pa yung tingin ko. Gagamit ko liwanag na yung masasakyan. Okay, thank you. Goodie, this is your green tea latte. This is the caramel macchiato. Caramel macchiato. Dinner latte. Okay, wait lang po. Oh, wait lang po. Thank you so much. Thank you. Have a safe drive, sir. Latte. Ay, latay mo. Gusto mo ng latay? Latay. May lalagyan ka ng latay mo dyan. So, madilim na talaga. So, naka-headlight na ako. And then, naka-fog light. Kasi medyo umuulan. Mahangin. Nung nakatinta ko, parang useless din sa akin yung ilaw ng mga ano eh. Ang nakikita ko lang, yung mismong bilog ng headlight nila. Ngayon nakikita ko maliwanag yung kalsada mismo. Dati hindi ko nakikita yun eh. Parang yung mga linya lang nakikita ko yung mga puti. Ngayon kitang-kita ko na mismo kahit itim yung kalsada, nakikita ko may kalsada. Yan ang kahalagahan ng walang tint. Hindi ko naman sinasabi na wag na kayo mag-tint. So may mga tint din naman na talaga na light lang, yung iba talaga mamahalin. Pero para sa akin,
mas okay na rin na ganito yung wala. Though hindi naman talaga din nakikita yung tao dito sa loob, saka wala rin naman ako itinatago, so hindi ko kailangan maging totally block or totally hindi nakikita yung loob nitong sasakyan. So ayan lang mga ka-vlogs, at yan ang vlog natin about sa Mitsubishi Xpander.